na naman siya, guys! L'Oreal Paris. Hola, Kwatchat, Room is here and welcome back to my channel. And for today's video, yes, nandito na naman tayo mga Kwatchat. I'm sharing with you again my talent. Yes, talent. Okay, so ano ba tong talent na to? No, I'm sharing with you guys my technique on how I clean my makeup brushes. Yes, makeup brushes. Kita niyo ba sa video ang makeup brushes? Paano nga ba? Paano ko nga ba nililinis ang aking makeup brushes? Ay, ito na naman siya, guys! L'Oreal Paris. Yes, siya na naman ito, guys. Hindi na nadala. Parang ikaw, hindi na nadala. Yes, guys. Ito yung ginagamit ko pang-remove ng makeup dun sa aking mga brushes. Kailangan na natin, guys, micellar brushes and cup para sa ating makeup remover. Okay? So, let's go! Ang gagawin lang natin, guys, ay! Ay! Ayun, akala ko nga kasi siya, guys. Okay. Bago pa kasi siya. Okay. So, first step, guys, lagyan lang natin yung ating cup ng micellar. Lagyan lang natin siya. Huwag yun lang masyadong damihan. Sayang din. Hindi ka mura. After natin maglagay ng makeup remover sa cup, so, i-dump nyo lang. Tingnan nyo, guys, kusa na siya natatanggal. Okay. Kita nyo ba? Super ganda ko. Kwatchat sa paggamit ng ating makeup remover. So, kung makikita nyo, eto na siya, guys. Ang dumi-dumi niya! Yes! Ayan. So, naalis na natin lahat ng dumi. Next step natin is, huhugasan na natin siya ng tubig. Same procedure din, guys. Lagyan lang natin ng tubig yung ating cup and then, babanlawan na natin siya. Let's go! So, medyo madumi pa yung ating makeup brushes. So, ulitin lang natin siya. Kuha tayo ulit ng malinis na tubig and then, i-dump natin ulit yung ating makeup brushes. Tapos, kapag clear na yung water natin, guys, pwede na natin patuyuin at pwede na natin ulit gamitin ng ating mga makeup brushes nang hindi nasisira at hindi nagmumukhang luma. Mukhang luma dyan. Later, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng ating mga makeup brushes na natuyo na. And that's it for today, mga Kwatchat. Thanks for watching my video and shout out to Kevin Trinidad, hi engineer, to Maki's channel, hi, hello Maki, to Miss Myra Liz Cruz, hi Mamay, and to DIY Lockdown Hobbies, thanks po, and then to Miss Regine Porneso,
And to Jinky Jane Porneso, follow her on her YouTube channel, Jinky Jane Porneso. And to Miss Leda D. Mabagos, hi ma'am. And to Maya Bells, yes, may YouTube channel din siya. Thank you so much guys for watching my video and for subscribing on my YouTube channel. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe on my channel guys. See you on my next vlog! Tara nang lumarga mga kalakwatchat!